Hi guys! It's me again, Jedi, and welcome back to my channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo ang different swatches nitong pinakabagong liquid lipstick ng Chihuahua Cosmetics. Ayan, so if you wanna see the entire swatch fest, please keep on watching. Okay guys, so dumating siya sa akin ng nakaganitan. Yan, yung kanilang typical na paper bag na swak na swak din kung gaano kaliit yung mga products nila. So, eto sila guys. Yan. Ganito. At hello naman sa kakyutan. Ang liliit. Yan, may talk sa inyo yung kanila. Kahon. Yan. Ang hirap. Yan, meron silang 5 shades, yung bago nilang liquid lipstick. So, yun guys yung papakita ko sa inyo. Buksan muna natin yung isa. Start natin dito kay French Kiss. So, yung ganggadaliri ko lang siya guys. Sobrang liit lang talaga niya. Meron siyang 1.6 ml na product. So, buksan natin. Ito si French Kiss, guys. So, medyo, parang ano, no? Yung color of the year. So, swatch na natin, isa-isa. Yan, si French Kiss. So, ito siya, guys. Yan. Next naman, guys, is itong si Marilyn. Ito naman yung kulay niya. Yan. Ang alam ko, may Marilyn sila na bullet type na lipstick, eh. So, tingnan naman natin ito. Fairness guys ha, ang pigmented nila. Okay. Ito si Marilyn. Next naman is itong si Ginger. Ito siya. Next is si Charm. Si McLean. And last is si Kylie. Oh. Ang cute nila, ang liliit. Ito siya. PINAKA. So, yun guys. Try ko lang siya sa aking lips and pakita ko sa inyo sunod-sunod yung swatches nila. So, there you have it guys. Yun yung 5 liquid lipstick na meron yung Chihuahua Cosmetics ngayon. So, mabibili natin siya. Mabibili siya for 159 pesos each. So, for 1.6 grams, medyo pricey siya para sa akin kasi makakabili na tayo ng less than 200 pesos na naka full size na. But then, natuwa ako sa kanya kasi super liit niya and perfect siya pang mga pag magta-travel lang or magmo-mall ka lang. And yun, may 5 shades, makakapili kayo ng maayos. Mas marami nga lang yung mga nude na color. So, okay lang din for everyday use. There you have it guys. Sana nagustuhan nyo po ang video na ito. Again, i-follow nyo po ako sa aking Facebook, Instagram, and sa aking Twitter. I-like nyo rin po itong video na ito kung nakatulong ito sa inyo and subscribe nyo na rin po ako dito sa aking channel. Yun guys, thank you sa inyong panonood. See you sa aking susunod na video. Bye!